Main butag puski. Kuan ko magharbis ko sa mangga. Ako na magharbis sa to si kay paman pilihan naman og kung sa mananap. Injikan sa mananap ba niya resulta mga daot man hinoon. Ang to siya jika buto ka ng sakto jud ng hinog ba. Daot siya. So ako na lang ito, no? Ako na lang pupungkon. Wala ko siya. No, hatog pangahinog ang uban kay ipikan sa mananap. Dagan anistas. Siya ito siya. Kuy pastarang kamera. Manuri ako ang apo. Tadi ko pahawiro sa video tara. Wala man siya mori. Wala ni. Terus yun isot lang nih kay kung ano sa mananap ng Kiapon kaya nung ilabas mananap ada kayak nangahulog hulog si Yuta. Hulog nga mga daot. Yung nani mo to siguro. May mo itom dahil no. Maraga kung ano lagi sa manap, insikan ba? Kung anong puno, bulag naman siya. Dapat po ni Habiso. Naksa naman sigilo. Kaysa gito puslan yang mananap grabe kadangan. Kasi nga panahuro sa mananap wow na lang video lang na. Wala ko sa mugbog. May maabot sa kamot lang sa lunahan. Sa taas singin ako ni ano abot ng ako hinani ako siyo na madaot siya imbot ko sabot ano siya kada matakdan magtakod-takod matakod sa putog siya madikitan pero kung ano yun tingala di tangan ng mga siya tapi ako na
piso na lang. Oh. Chika ng sampot na ito siya. Panawa. Pagpaslukon sa mga ang sampot. Pasensya mga katos kaya lo kaya balik sa nang susi tibok ano yung nasa tag-as kung yung susuiton. Yung video ya, yung habis video ya. Harus sih. Hindi na yulo. Ating susunod sih. Kaya ako pameron sa mira. Ito ang istorya kay kabigyo ko. Buang na din na to. Puno naman na. Bulan.
lagi tulog sa ako. Buhit. Tama na. Pero, ayun na dia. Ya.
Puy-puy pa din mag-harvest. Nah, ito sih mayroong kawit sa video. Dulu solo zero. Lisod yun mga kasi karong plaster ang video kita pagi sana ako lang belikan niya terus dia kalau nanay makakawin sa video kaya sayang mo kayo may mayong ko sa video ngayon sayang kayo ako lang balikan niya mga kasi yung mga buwaon ha butan mo diya Satan ko ha, kamera.
Bago sa taas kasi sa taas. Pagpili ko ay. Ay, patungod lang kay ito yung mata. Ito yung mata sa gok. Dito yung butang. Esta. Dili ka pitag gusto.
God. Kusog ka ayo. Ay, patugo.
Mana? Kemana dulu? Orbis. Naroon ko siya. Kaduhan ako ni kaduhan ka 3. Gamay pa yung bunga karoon ko siya. Kaya ko man. Di pa kayo musak. Pag sa rin klase ng manggahang sa rin klase ng mangga. Kami sinong kasi bahinog. Ang hinog kayo sa lagmayon lang ito ba yun? Isa eh. Sige, magkatas kayo. Tinsan sa kukutok.